Guys, guys. Guys, yan na guys. Guys, Guys, yung kusinira guys, oh. Kawan tanang yung kalamunggay di ay. Ay, yung tighawan ng kalamunggay guys, oh. Yung kusinira guys, kay kuan. Maganda kay guys. Wala hubo. Hukdong pa guys. Kailangan ni pampahilisan na. Hubog na ito guys. Pampahilisan. Pabiba ka. Kukman. Ang ina, kwartahan, oh. Saan pa na? Merkado. Yan guys, naghanap ng pariner guys, oh. Ito pariner, ganigil ba? Kasaya, mansiri. Pantalo sa pitang, kamay, mag-gurta. Buang. Ito, ano? Sing-singal mo. Nagburoy ka na magpagumbuang. May bubuhay sa kuya pa. Hindi yan na sing-sing mo daw. Patay. Yan guys, oh. Hintayin natin bago maluto. Kasi yung kusinira, mukhang galit na ito. Gutom na kayo. Gutom na dyan. Yung kalayo kasi ayaw sumiga. Ayaw sumiga. Yan, lagi siyang nagduduso. Yan, oh. Gutom na dyan kayo. Pati na yung naghawa ng kamunggay guys. Parang ayaw na kumibo. Yan, dito na lang guys, ha. Pag kasunod na kuan, kakain na kami. Sa labas kami kasi wala na kaming gasol. Gasolbong ng gamit namin. Sorry lang, ay video. Okay, bisu-bisu. Ayaw, suko to niyo. Salamat ha. Okay na. Sa dayo. Duklot na kayo.